Maswerteng walang nasaktan sa mga pasahero ng isang pampasaherong bus matapos mabalot ng makapal na usok ang kanilang sinasakyang bus sa kahabaan ng National Highway ng Barangay Tara, Sipocot, Camarines Sur. Sa pag-imbestiga ng BFP, nag-overheat umano ang brake lining ng sasakyan kaya ito umusok ng makapal. Patungo umano ang Metro Manila ang bus nang mangyari ang insidente. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection Sipocot sa naturang insidente. Yun lang po yung safety protocols po na pinapaalala ng BFP sa mamamayan na maging maingat and safety lagi ang isipin po. Sa mga pasahero po, kung makaranas naman po, ay maging kalmado and lumabas po muna, maghanap po ng safe area kung magkaroon ng insidente po na ganun ulit.